Ayan po, testing natin kung may voltahe. Yan. Kita ba? Yan. Ayun po. 33.7 volts. Alisin ko. Kabit ko. Ayun. May voltahe siya, diba? So, ito yung kadugtong nung kanina. Tingnan natin kung may video na. Alang dyan kuwang ko to. Aking ay, okay na. May video na siya. Ayan po. Yun, oh. So okay na siya. Ayan. Ay nako. So tatapos na natin tong isang nire-repair natin. So natapos na po natin yung isang nire-repair ko ngayon. So sana may natutunan po kayo.